Oh, nakabalas ito'y lotek. Kanya dadato. Kamanta ya man. Shooting. Ati Subay! Ay, mabig sa atin na mangyari na. Ay, ito mga mula dati. Ito mula nga dati mga mangga. Mula dati ng mangga. Kita at manti alad na. Oh, nakabalas ito'y lotek. Kanya dadato. Kamanta ya man. Shooting. Ati Subay! Uy, Auntie Supeng! Kapiyag! Kapiyag, niya ti problema mo yan. Katanda. Kapiyag, niya ti problema mo ka. Di ba, ante? Oh, Ate Alad. Ate Alad. Nagbalasin na. Nabagyo ka diniyan mo. Haan nga rod, ante. Di ba mula yung atoy? Mula yung atoy naman ba? Di ba nung mula yung nurugit na atoy? Kuya atoy. Di ba, ante? Atoy. Ate Alad. Naalaga na atoy mula yung. So, ibig sabihin, kanya yun dahil sinamangga. Una. Oh. Kaya, may problema mo. Ate namangga nga rod kanya yung. Ibig sabihin, ate rugit na atoy, kanyayo. So nga, pakidalos mga ante na yung banuga kung patay-pay nga. Diba ko na mo iday? Ang tibungan na nag-gilip pa iday. Kanya, kidalo sa mata na. Iti ante bunga kanya iti, kanya iti masakaw pa na ng marugay. Ay, kanyayo na kanya. Hindi ka tunay, patay pa na kung banog. Pagbanugan day ka, tayo dadabungan na kanya. Tatan. Ori ko kanya. Ay, nagbali ng pinag. Nagabupay dal-dal na o. Nagbagyo siya nga sila. Ang patigyan nga kita. Huwag ko nga, kanya ko nam. Nakata. Nurugit kanya. Sikar. Awan pagbigyan nga kita. Kung ano ko. Basta kanila. Nagdalas man tayo galim ante. Huwag ko nga kanya ko. Ay, ipari ko na dabunga na, tatatako. So, garod ko na kung ano dabungan. Kanya ko na. Tapatarugit. Kanya man ay. Bali ante, ante kayo ante. Dalo sa. Pambanog ako. Ay, titipuran ko. Yung nagbagyaw. Awan ti problema dito. Kita ka man lang ni. Awan dito. Hindi naman kaya rin yung